Hello friends! Welcome back again to Digital Era. For today's video ay tuturuan ko kayo ng mga basic Ilocano words na lagi natin ginagamit sa araw-araw. At magbibigay din po ako ng mga example sentences kung paano gamitin ang mga words na ito. Sana makatulong ang video na ito lalo na sa mga taong gustong matutong magsalita ng salitang Ilocano. Pero bago tayo magsimula, huwag po sana natin kalimutang suportahan ang aking channel sa pamamagitan ng pag-subscribe and also hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga latest video. So unang-una po ay, sa Tagalog ay oo, pag ito-translate natin sa Ilocano ay wun. Wun. Halimbawa, oo, punta na ako. In Ilocano, ito ay wun, umayakon. Pangalawa, hindi. Sa Ilocano, madi. Mabalinmat nga saan or haan. Halimbawa, hindi pa ako tapos sa ginagawa ko. Ilocano, madikpay nalpas to'y aramideg. Pangatlo, wala. Ti Ilocano na ket awan. Halimbawa, wala na tayong bigas. Awan ti pagas tayon. Okay? Okay, pang-apat ay mayroon. Iti Ilocano na ket adda. Halimbawa, papunta ako sa palengke. Mayroon or meron ka bang ipapabili? Ti Ilocano na ket apanak jay palengke. Adda ba ti ipagatang mo? Okay? Panglima, ako. Ti Ilocano na ket siak. Halimbawa, ako ang nagtanim, iba ang nag-ani. Sa Ilocano translation, ito ay siyak ti nagmula, sabali ti nagapit. Pang-innem, kayo. Mabalinso na nga ti Ilocano ket da kayo or si kayo. Halimbawa, hindi ako sasama, kayo na lang. Iti Ilocano na ket madik sumurot si kayulatan. Pang-pito, ikaw. Sa Ilocano ito ay sika. Halimbawa, ikaw na lang hinihintay para makaalis. Ti Ilocano na ket sikalaengen ti or-orayon tano makapanaw. Okay? Ti pangwalo, ket sila. Sila. Ilocano nya ket isuda. Halimbawa, sila ang pinakamayaman sa ating lugar. Ti Ilocano na ket isuda ti kabaknangan ditoy lugar tayo. Pangsyam, siya. Okay, ti Ilocano na ti siya ket isuna. Halimbawa, siya ang may kasalanan. Iti Ilocano na ket isu ti nakabasol. May kasalanan iti Ilocano ket ti nakabasol. Pang-sampo, ito. Ito. Iti Ilocano na ket atoy or daytoy. Halimbawa, ito ba ang hinahanap mo? Iti Ilocano na ket atoy aya ti birbirukem. Okay? Okay, next ket iyon. Iti Ilocano na ket ayta or dayta. And then, tara na, tayo na. Pag sinabi nating tara na or tayo na, sa Ilocano ito ay intayon. Next, dito. Dito. Iti Ilocano ti dito ket ditoy.
Okay? Pag sinabi naman nating dyan, sa Ilocano ito ay dita. Okay? Next, doon. Doon, ti Ilocano na kat mabalin nga dijay or mabalin mo't nga dita. Halimbawa, nito ay doon tayo sa kandidatong may puso sa mahihirap. Ti Ilocano dadaytoy ket dijay or ijay tayo kandidatong adda puso na iti marigrigat. Pag sinabi nating mahirap ay marigrigat. Okay? Next, sino. Ilocano ti sino ket sinno. Halimbawa, sino ang kasama mo? Ti Ilocano na ket sinno ti kaduam. Next, ano. Ilocano ti ano ket anya. Ano ang pangalan mo? Iti Ilocano na daytoy ket anya or anya tinagan mo. Okay. So next ket saan. Saan? Saan ti Ilocano na ket adinno. Saan ako nagkamali? Ti Ilocano na daytoy ket adinno or sa dinno nak nagkamali. Or sa dino nak nagbasol. Ganon. Nagkamali ket nagbasol. Mabalin nga nagbasol. Next ket kailan. Kailan ka punta? Dito. Kailan ti Ilocano ti kailan ket kaano. Kailan or kailan. Halimbawa kailan ti Ilocano na ngay ket kaano. Halimbawa, kailan ka punta dito? Ti Ilocano na ket kaano ka nga apan ditoy. Okay? Next, paano? Ti Ilocano ti paano ket kasano. Halimbawa, paano ka nakarating dito? Ti Ilocano na ket kasano ka nga nakarating ditoy. Kasano ka nga nakaapan ditoy. Guys. Next guys, ket lahat. Nimbaga tayo nga lahat ket amin. Halimbawa, hindi lahat ng mayaman ay mayabang. Ibig sabihin sa Ilocano ay madiamin nga baknang ket nalastog. Next ket mahaba. Nimbaga tayo nga mahaba ket atidog. Halimbawa, magpasalamat ka at mahaba ang pasensya ko. Ilocano na ket agyaman ka at atidog ti pasensyak. Okay, next ket malaki. No malaki, ti Ilocano ket dakkel. Dakkel. Halimbawa, parang kailan lang, malaki ka na pala. Ilocano na ket kasla ka ano lang, dakkel kagaya mon. Okay? Next, iba. Pag sinabi nating iba, sa Tagalog ay, sa Ilocano ay sabali. Iba-iba ang sinasabi niya. No kunada kanyam, ti Ilocano ket sabasabali ibagbagana. Okay? Next, kakaunti. Basit. Basit iti Ilocano na ti kakaunti. Halimbawa, kakaunti na ang natira. Ti Ilocano ket basit tinabatin. Next, ilan. Halimbaga nga ilan, ito ay mano sa Ilocano. Ilan ang bibilhin mo? Pag sinabi nilang ganon, sa Ilocano ay mano ti gatangem. Next ket marami. Pag sinabi nating marami, sa Ilocano ay adu. Halimbawa, mas maraming ani, mas masaya. Ad-adu ti apit, naragragsak. Pag sinabi nating ani, iti Ilocano ti ani ket apit. Iti masaya ket naragsak. Okay, next ket
malawak. Pag sinabi nating malawak, sa Ilocano ay nalawa. Nalawa. Halimbawa, malawak na lupain. Ti Ilocano naket, nalawa nga daga. Nalawa nga daga. Or kadagaan. Okay? Next ket, makapal. Ti Ilocano ti makapal ket napuskol. Halimbawa, kailangan ng makapal na kumot sa taglamig. Pag i-translate natin sa Ilocano, ito ay masapol tinapuskol nga ulos no nalamok. Din baga tayo nga kumot, iti Ilocano ti kumot ket ulos. Ti taglamig ket taglamok or nalamok. Next ket, mabigat. Iti mabigat, ti Ilocano ket nadagsen. Halimbawa, mukhang mabigat ang problema mo. Iti Ilocano ket kasla nadagsen ti problemam. Problema mo, iti Ilocano ket problemam. Next ket, maikli. Iti maikli ket ababa. Halimbawa, kapag maikli ang kumot, matutong mamaluktot. No ababa ti ulos, masursurong agkukot. Iti Tagalog or ti Ilocano ti mamaluktot ket agkukot. Next guys, ket maliit. Nibagatay nga maliit ket batit. Mabalin met nga basit. Okay? Halimbawa, maliit na bata. Iti Ilocano na ket basit or batit nga ubing. Okay, next ket makitid. Makitid. Ilocano na ket akikid. Akikid. Next guys, ket manipis. Ilocano ti manipis ket naingpis. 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 Halimbawa, manipis na buhok. Ilocano na ket naingpis nga buok. Buok, iti Ilocano ti buhok ket buok. Okay, next ket payat. Pag sinabi nating payat, ito ay nakutong. Nakutong. Halimbawa, payat na bata. Ilocano na nakutong nga ubing. Din bagatay nga bata, ibig sabihin ket ubing. Okay? Next is malalim. Din bagatay nga malalim ket naunog. Okay? Halimbawa malalim na ilog. Iti Ilocano na ket naunog nga ilog. Okay, next ket malalim. Ti Ilocano na ket naunog. Naunog. Halimbawa, mukhang malalim ang iniisip mo. Ilocano is kasla naunog ti panpanunutem. Alright? Sana guys, marami kayong natutunan sa vlog na ito. At next time, magbibigay ulit ako ng mga words na Ilocano. And sana abangan nyo guys yung aking next vlog. At tuturuan ko kayo ulit ng mga basic words with sentences. Thank you guys for watching, and ito na po yung end ng aking video for today. Next time, magbibigay ulit ako ng mga Tagalog, Ilocano words. And ito yung magiging dictionary ninyo kung gusto nyo matuto ng salitang Ilocano. At sana nakatulong po itong vlog na ito. Again, thank you guys for watching, and don't forget to support my channel para updated po kayo sa aking mga latest video. Maraming salamat! Agyamanak! See you on my next vlog.